Yado yung makina mo or kaya hard starting, so na-check mo na lahat, so except sa fuel system. So na ba natin to kina-connect? Ginagawa natin to para malaman natin kung merong problema yung fuel system natin, especially yung pump natin, fuel pump, or yung ating regulator mahina na, tumatagas na, kasi hindi mo naman pwede na hula-hulaan mo lang. So mas maganda, ito meron tayong fuel pressure tester. So ano ba yung gamit nitong fuel pressure tester? So ito sinusukat niya yung pressure sa fuel system natin. So makikita natin dito kung nasa standard pa yung ating pressure. Okay, so may nagtatanong ilan ba yung standard na pressure ng ating mga sasakyan, especially sa mga gasoline. So sa mga gasolina mga bay, nagre-range yan 40 to 60 PSI. Diyan naglalaro yung ating pressure. So depende na yan sa ating manufacturers. Okay, so doon sa pressure na yan, doon maandar ng maayos yung sasakyan natin at hindi kinakapos. Okay? Na-check na natin. For example, may pumunta sa inyo na sasakyan, yung problema niya parang sinisinok or kulang sa supply ng, parang feel mo po kulang ng supply ng fuel, kaya palyado siya, palyado yung makina mo or kaya hard starting. So na-check mo na lahat, so except sa fuel system. So ngayon i-check natin yung fuel system. So paano ba to ilalagay? Okay, so itong meron tayong adapter dito, yan. So iba't ibang pressure, fuel pressure, iba-ibang adapter yan. So tulad nito meron na siyang adapter. Okay, so ito mabili nyo to sa online. So hanapin nyo lang yung fuel lines. Okay, so tulad nito, ito yung fuel lines nya. Ito for Toyota Wigo to mga bay. Okay, so ito yung fuel lines nya. Hanapin nyo yung mga dugtungan tulad nito. Kita nyo to mga bay. Ayan, halos kaparehas siya. Okay, so paano ba ito ilalagay? Ayan, ito tanggalin mo lang. Okay, so pagtanggal pala ng fuel lines mga bay, meron pa yung pressure. So mas maganda, paandarin nyo muna, tapos tanggalin nyo yung fuel pump relay. Kaya tanggalin nyo yung fuel connector doon sa tangke mismo. Okay, pag tanggal nyo, pa-start nyo yung sasakyan. So pag-start nya, unti-unti yang mamamatay kasi naubos yung pressure. Kasi hindi na gumagana yung pump natin kasi tinanggal natin yung connector, di ba? So in-start natin, meron yung natitirang pressure dito sa system, yun yung magpapandar sa kanya. So kapag naubos na yung pressure, mamamatay na yung sasakyan natin. Okay, so saka natin ngayon tatanggalin itong ating fuel lines para wala na siyang pressure. Okay, so paano ba tatanggalin? Meron yang ganito mga bayo. Ito, usually sa mga gasolina meron yang ito, pinipisil lang yan. Yan, pinipisil para mag-unlock siya. So saka pag pisil nyo, saka nyo hilain, tanggal na yan. Okay, so pag hila nyo ngayon, pag natanggalan natin to, kailangan ba natin tanggalin? So tanggalin natin para sa inyo. Ayan. Pero may pressure pa ito mga bay. Pinalang natin to. Medyo malakas pa pressure nito kasi hindi natin na-release eh. Mas maganda, ayan, yan, wala na pala siyang pressure. Itong kabilang side na to, papunta to sa fuel rail natin. Yan, sa mga injectors. Okay? Yan. So, ngayon, ikakabit natin. Ganyan. Itong kabilang side, parang pareha sila, di ba? Kakabit mo siya doon. Kabilang side. Yan. Yan, kakabit mo siya dyan. Kakabit natin dyan. Tapos yung kabilang side naman, papunta dito. Sa kabila. Okay? Yan. Pasok lang natin yan. Yan. Okay? Ganyan yung hitsura. Okay mga bay. So kapag nakabit na natin yung fuel lines natin, saka natin siya paandarin. Okay, start natin yung sasakyan doon. Pag start ng sasakyan, kailangan yung pressure mo, sabi ko kanina, 40 to 60 PSI. Okay, dapat naglalaro siya. Ina-accelerate mo yan, dapat hindi siya bababa. Within that specified pressure, dapat nandyan palagi. Maintain yung pressure natin para sakto yung buga ng mga injectors natin. Kasi kapag yan bumaba, wala na, manginginig yung makina mo kasi kulang ng supply ng fuel. So sana nasagot ko yung mga katanungan ninyo mga bay. Maraming salamat sa patuloy ninyo na panonood sa mga videos natin. Okay? God bless.